Dugyot tanangan ng timilk tape, idutaw. Kadugdugyo kayo. Plan nyo na mga kabahas ni Ani, gado. Kabagis, welcome back to my YouTube channel. Today is Tagalog Day. For today's video mga kabagis is ipapasyal ko kayo. Ipasyal kayo in the mini chocolate hills mga kabagis. Tata mga kabas malam. Itin pasyal kayo dyan mga kabagis kat bigats. Tatamad mga kabagis kat malam. Tatama. Ngayon po, nagpra-practice walang po ako mag-Tagalog kaya may Ilocano pa. Yun nga. Hindi ko pa alam. Kabagis ko gumagatang ng fishball. Ang taot to, isa nga agbid-video. Adalang bago jilikod. Mga kabagis is ipapasyal ko na naman kayo ulit dun sa mini chocolate hills namin. So tata mga kabagis kit dati tayo man ulit inti mini chocolate hills so nabantay disang kangatuan manan nga burol iti. Gusto ko ipakita sa inyo ang aming pinagmamalaki na burol. Kaya nila dinadayo ito mga kabagis is makapariir. Tikaw mo ti Tagalog na adyo mga kabagis. Is agay ganun makapariir kasi dyan napigsa ti. Kaya nagmegamin ti beauty mga kabagis. So nga kay damak mapandito ita nagmengargyaw, di ba? Kita nyo ni mga kabagis at dati bakbakan, nuwang, kasi ni mga kabagis data, dani ete, day way, ta, at dati kanenda to nga rod, kakasida mo nung kang kanenda. Dati kami tata, enti burol mga kabagis, kadwami agiji, bakbaka, kasi jay, so nga sudamot, no, dagpipicture, may salsalida, sila nagsurtida, dapay tanggan, dapay swimming pool, kasi dyan. Mahit kita yung aji habantay ni mga kabagis, aji tao, aji pagmulmula ang miti pariya, aji mapapapanan tayo mga kabagis, dinti naglagak pa nga, dinti Maria Kulasa, lumadiyo pa na buya aji, buyaan nyo, ta, nagmahit daji mga kabagis. Nagpintas dito niya mga kabagis. Nga! Makaungutak kanya yung... Kita niyo man dar aramidan dani mga kabagis agwarwarada mat. Abang kayo lang ko mamagpasyal nga madi kayo agwarwara pag nga asiyo. Kita niyo naman mga Kita niyo man Kita nyo man mga kabagay sir aramiden dati enti kaysa pagmamalaki may karugurugitan damot handa mga kuha irespeto handa mga irespeto ti bantay sige ko maparusahan tinay kitaan nyo man dar aramiden nyo tayo mga kabagis no mapag kayo magkumata madi kayo agwarwara
mga kabagista. Isurang optimize na pagmamalaki tayo dito. Ayan tayo. Numawa nga ito, pang-aasya, madi kayong agwarwara. Dugyot na nga ng timilk te, pidutam. Kadugdugyot kayo. Pidot tayo tata mga kabagis, kita warwarada. Ito lang na ninyo, dugyok kayo kiday. Kanyo mga kita warwarada. Ano ni mga kabagis na ang sabsabi doon kasi lariglatan ni So kita nga rin na mga kabagis adyan ang nangandapi ng panawan dahan dapi nga pidutan o rin pidutan dabag kuma. Lan yun mga kabagis ni Anigado. Siya man ti ma-stress kanya yo. Lan yun mga kabagis na kawarwara dalaunay. Ibal lang yung magkumadi basuraan nagala kayo sa kayo nga sari-sarilo yo mga kabagis. Mga kabagis umalis kami 20 blocks ta adamo ti subublak ka nagdyan mabain na mapanjay ada tirugi na niya di niya pa ibagbag. Natrak na 20 blocks mga kabagis. Mga kabagis ag merienda tayo ag merienda tayo ti baseball mga kabagra manan tayo. Lalo nga. Pag-piknikan dito yung mga kabagis, pagpariiran, tas dyan, nagmay-agwara na. No, kasi kayong agwarwara tayo, nyul ulit yung daddy, ha? Sama ka nga ni Mother Earth. Sa tama mga kabagis, nalpas kayo uminom di malapingan na patawag. Gamit tayo. So yan mga kabagis, ang ganda ng lugar namin kaya gusto kong madiscover itong lugar na ito. Kaya kayong pumupunta dito, wag nang magkalat ulit. So kaya yung mapanti mga kabagis ka dito lang inti Uminga ay concession Umingan Pangasinan. Sudig lang ti ayan mi mga kabagis. Tirang araw ti vlog ko mga kabagis, and don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Bye!